Yung red doors natin nandun pa. Murang gas nandito. Layo pa naman. Ganyan magsalita eh. Yun. Magkano premium? Magkano premium? Ayun o, nang tinitintin yun. Kuryo ka? Kayo lagi ng pagod. Ha? Pinamainom si Mami at si Rod. Nasasarapan sa timpla. Maganda pag nakakatakas si Rod, yung iniiwan niya siya. Makakainom ng may mag-enjoy.
mas mura rito sa Uno. 51 eh. 54. Problema yung ano, hindi card yata sa Uno. Yung kilarot, Uno yun, di ba? So, ito sa inaan natin, uno ah. Nagagasan natin. Wala ang card niya. Wala, baka wala. Yung Phoenix meron. Pare-pare momento ang natatanggap ng mga manggagawa dyan. So, pati ay mauli ka, ay kulang talaga ng ating 50 pesos pataas sa lower house sa Autopagpagpag pag-ibig. Dami natawid dito, no? Kami, o mapagkilon, President BBS, 75 mo ng Burgess, ang mabigil sa Kongreso, at ang 65 Speaker, Romualdez, ay pata na. Kasi ang status na ng bill ngayon dyan sa House of Representatives, nakatatlong committee mula yan sa Labor Committee, kailangan ng report para isalang sa plenaryo. So, para mapabilis yung proseso, ganda rin siya sila Burgess, ng Presidente, at itulak na ng Speaker of the House para mabilis yung Mani. Hindi. Ano? plenary session para magkaroon ng version of the representatives din. Kaya lumura sila ng samapala at ay nagitaputan magkano na yung 100 pesos. Yung mga kaibigan ko sa mga sa camera, ano ang balita nila gagalaw ka, minsan kung gumalaw ito sa camera. Nakakatakot ang driver na. Actually, hinihintay na lang talaga ang galaw ng chairman ng Committee on Labor and Employment, ang galaw ng Speaker of the House, kasi sa malawak na yung suporte para sa the board meeting green. At sa tingin namin, more than 300 members of the House at yung mga principal authors ng legislative like bill, ay makakabit namin yung mayorya. So, kumbaga, kailangan namin talaga ng aktibong pagtutulak ng Committee on Labor Care at si Congressman Nograles para magkaroon ng committee report. Then, isalang na sa plenaryo for discussion sa pamamagitan naman ng pagtutulak ni Speaker Romualdez at merong certification ng President bilang Presidente. Isang araw na rin ako patapos. Tapos sabi nila na dapat regular na trabaho sa ating mga magawa kasama pa rin yung panawagan na Recommendation ng ILO, High Level Permanent People, mga para magkaroon ng reasonable ng mga Wow, mag-graduate si Kuya, oh. Ano yan?
talong. Mm. Sarap eh, sayote niyo, bili ka. Mamaya, Mm. mura yun eh, pag tinola. Nabitin ako doon sa tinola mo. Gawa ni Ila. Di ba isang kainan lang? Dapat dalawang kainan yun. Umagat hapon. 2 days. Sarap kasi, sabaw. Yun, ang buko natin. Mamaya ka lang, mamaya ka lang. Bigyan po ulit tayo next week dito po sa Super Radio DZWB alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Tuwing linggo po tayo nagkakaroon ano ho, dito po sa Bantay Balita sa Kongreso. Maraming salamat. Ako po ang inyong bantay sa Senado, Ninfa Rogado Ravelo. Tayong napapalala, palagi courtesy na titig na pa. Bantay Balita sa Kongreso. Yun, oh, mangga mo, Ming. Mamaya. Yun, oh, mangga. Dahil sa inyong patuloy na pagtitiwala, mga kapuso, ang Super Radio DZWB ang pinakapinagkakatiwalaang radyo sa buong Pilipinas para sa taong 2024. Batay sa Digital News Report ng Oxford University's Reuters Institute for the Study of Journalism.
Umaasa ang bagyong Karina na hulingan na mataan sa layong 470 kilometro. Sila pinaraspulan o hangin na umaabot sa 75 kilometro kada oras. At pagbusto naman ng hangin na umaabot sa 70 kilometro kada oras. Kumikilos ang bagyong Karina at tulad sila sa oras sa 10 kilometro kada oras. Naasahan man lalabas ang bagyo sa Miyerkules. Sa Quezon City. Okay. Maiwasan din umanong maipit sa mabigat na daloy ng trapiko ang mga estudyante. Pasagong grado, 1.25 ang ibinigay na grado ng political analyst na si Dr. Antonio Contreras kay Pangulong Bongbong Marcos para sa defense policy o matatara ito sa pagtatanggol sa bansa. Ayon kay Contreras, maganda ang ginawa ng Pangulo na pinalawak ang pakikipag-alyansa sa iba pang bansa sa gitna ng panghaharap ng China. Parang hindi ko nakita yung grocery. Ito. Nakita mo? Japan, meron na tayong RAK, di ba? Ay, Australia, andyan ang
Saging. Dami ng saging. Oh. Hindi ko sa akin sa kuya. Ay. Damo, ayaw ang tabas mo. Yung Amerikano tumigil na. No? Wala. Ba, tumubi si Amazona. Isipan na ng mga magsasaka kung patuloy